Anger stick 5. Anger of stick 5. Ayan. Para hindi masyadong matagal. Ayan. Yo, what's up? This is Jong at ngayon gagawa tayo ng video kung paano gumawa ng gaming video with Facecam. Gamit lang ang green screen at dalawang cellphone. Kailangan nyo lang ng dalawang cellphone. Ito yung isa para sa gaming recording. Yung isa naman para sa ayan, yung nagre-record para sa video recording. Kailangan nyo ng green screen. Ito, kartolina lang ito, binili ko. Size isa. Kartolina. Ayan, sa likod ko. Bali, dalawang kartolina yan. Size isa. Para sa green screen niya, pag in-edit nyo, mawawala yung background, transparent background. Para pag nilagay nyo sa game, nilagay nyo sa games, yung facecam nyo, walang background. Yung background ng laro yung makikita. Kailangan nyo lang ng application ng editor. Kung di kay master, power director. Ayun yung ginagamit ko pang edit. At isang cellphone para sa pagre-record ng laro. Kaya yung mga hindi pa nakasubscribe, click nyo lang yung subscribe button dyan at notification bell para updated kayo sa mga bago nating tutorial paano gumawa ng mga how to. Kaya paano, simulan na natin pagkatapos na itong intro. Let's go! Kailangan paggagawa kayo ng screen recording sabay sa video recording nyo para pag nirecord nyo yung game nyo sa screen recording at pinagsama nyo sa editing yung game nyo at video recording, sabay siya, yung magkatugma yung ginagawa nyo dun sa parehong video. Yan, simulan na natin video recording. Na-record na yung ating video recording sa game. Ito na lang siguro lalaroin ko. Yung Anger stick 5. Anger of stick 5. Yan, para hindi masyadong matagal. Na-record na to sa ating master screen recording. Na-record na yung ating game. Na-record na rin yung video natin. Ayan. Ayan yung video natin na-record. Habang hindi ko pa ine-edit, lalagay ko dito mamaya. Lalagay ko dito yung video. Ito, inilalaro ko yan siya. Ayan yun eh. Kung nakikita nyo sa gilid ko, ito yung nilalaro natin. Anger of stick 5. Pwede na siguro yun, ganun kahaba. Kailangan pag in-stop nyo yun dyan, sabay rin pag-stop dito ng recording nyo. Ayan, stop na natin. So ayun nga,
video recording na tayo at screen recording. Ngayon pagsasabayan na natin siya. Ipag-edit na natin siya. Gawin na natin siyang parang gaming stream with Facecam. I-edit na natin siya gamit yung application na to. Ito. Yan. Pero kung ayaw nyo ng application na yan, meron pa isa. Ito. Yan. Dalawa yan. Dalawang application yan. Isang KineMaster at Power Director. Parehong editor yan. Kaya tara, simulan na natin. Let's go! Yun nga, i-open natin yung application natin na KineMaster. I-open na natin yung application natin. Yung ating KineMaster. Kaya ilalagay na natin yung ating gaming kanina. Yung ating gaming. Ito na yun, yung ating gaming kanina. Rotate lang natin. Ayan. Tsaka yung ating video na isa. Yung ating Facecam. Nasaan na ba yun? Yung ating Facecam kanina. Ito ba yun? Hindi yan. Hindi matandaan eh. Pero ito, yung unahin niya. Okay na nga yun. Yung ating Facecam. Bilang natin dyan. Gatin natin yan. Just natin dyan. Tapos click natin yung chroma key. Yan yung magtatanggal ng background. Yung ating chroma key. Medyo maliit nga lang, laki lang natin konti. Ito natin ilagay sa kabila. Play natin ngayon. Play na natin ngayon. Kaya kung makikita nyo, wala na yung background, wala na sa likod. Facecam na siya. Kahit saan online, kahit saan laro, pwede nyo gawin yan. Basta meron lang kayo ng mga application na yan, lalagay natin sa description sa baba yung mga application kung paano siya mada-download. Yung mga application na kailangan nyo. Sana nasundan yung tutorial para malaman nyo paano gawin. Kaya paano, i-save na natin to. Okay na siya. Save na lang natin yan. Cut ko lang itong dulo. Ayan, save na natin itong larong to. Save. Tayin lang natin matapos yung mag-save. At babalik na tayo sa video natin kanina. Ayun nga, tapos na natin i-edit at tapos na rin natin ma-save. Ito na yung finished product niya. Ito, tignan nyo. Ayan, nalagay ko dyan. Hanger stick 5. Hanger of stick 5. Hindi masyadong matagal. record na to sa ating master screen recording. Record na yung ating game.
naka-record na rin yung video natin. Yan yung video natin naka-record. Habang hindi ko pa ini-edit, lalagay ko dito mamaya. Lalagay ko dito yung video. Ito, inilalaro ko yan siya. Nakikita nyo sa gilid ko, ito yung nilalaro natin. Hunger of Street Fights. Lagi na siguro yan, gano'ng mga ba. Kailangan pag in-stop nyo yun dyan, sabay rin yung pag-stop dito. Ang recording nyo. At ayun nga, tapos na natin gawin. Nakita nyo naman kung paano gawin. Napaka-simple lang. Kailangan nyo lang talaga ng application na to. Yung mga sinabi kong application. Napaka-simple lang siyang gawin. Kailangan nyo ng timing. Tsaka yung imagination nyo. Yung para magawa nyo yung pag-edit. May edit nyo na maganda yung video nyo. Lang yung mga kailangan. Kaya maraming salamat. Kung may natutunan kayo, hit nyo lang yung like button at subscribe button, pati yung bell button. Lahat na ng button na nandyan, i-hit nyo na. Comment na rin kayo pag may mga gusto kayong ipagawang mga video tutorial, mga gusto nyo malaman na pwede kong gawin. Abot na kayo mga kayo lang. Maraming salamat. Ako nga pala huli si Jong. Bye bye.